sirena. Kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng Oy, Erin! Pagkita mo lagi ka. Sa may sulti mo. ako'y isang sirena. Kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng Uy, natoy! Nanaday ka dira! Na ako'y natag sa imo! Ano sa mga, Erin? Natoy ba? Kaning, ako nga, yuli na sa imo. Akong gulman sa una nga. 5 years na akong kikuban. Tara o! Colgate o toothbrush. Katugay na na, Erin. Kulang pa kita. Asa man ang break. Ay natoy! Lapas balay ako pag nalaban nato niya aging semana. Gahapon pa na ako ay nato kwa, kay gabok-gabok naman to. Remembrance lang ba? Hey, nako, Erin. Remembrance ka na. Sama niya, oy. Kulang pa mga itong 150 nga imong gihatag sa kuha. Wa babae. Pila ko nimo kato igilumluman. Ay tuod na toy! Ang sukli dahil sa 150, dugay na kayo to ha? 5 years na. Kapag yapon ni mo giole. Kaya ako tong ipalit ang sukli. Huwag sardinas, kay quarantine na karon. Sa quarantine. Hadlok pa na quarantine di ay. Mura, mga inang naong na mag-virus. Siguro galing di pa kung matay sa virus. Matay pa ko sa imong naong magi-atay. Grabe kasakit sa istorya na Wa toy. babae. Imo pa manggani kung gilumluman sa una? 1 day 24/7? Grabe ka! Sakit kayo akong naong! Mabitam na toy. Dihaan ka, kaya kung gusto ka rin pataas at pangit ka ayo. Pero pasakit rin mo. Ihatag sa ako ang sunod sa kundughan. Erin. Natoy! Erin. Natoy! ay dumating. May iba sa Irene. damdamin. Ikaw kaya ang pitik sa akong huna-huna ang kasing-kasing. Ikaw ang itik nagapakapakapa sa akong malapukon na kasing-kasing. Irene. Sa akin Natoy! kahit Di gusto ko dayain masakitan pa ka. ang pusoan. Ang luko, pareha ka sa akong ex sa una. Ulo ka buo. Bakit nga ba ganyan? Irene, ako ni, si Natoy. Ang tao nga gigugma kapag ayaw. Malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan kung mahal kita. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ay ikaw ay tanging pipiliin ko. Sana ay mahal mo rin. So yun mga kabayno, sana napasaya namin kayo kahit papano sa aming mga kalokohan. Pero bago ang lahat, shout out nga pala sa iyong Margilang. Isa ka ng ganap na ama at may bago na namang lahi ng mga kaman pugian. Wa babae. At please subscribe and click the bell button. See you in next vlog.